Boston. Oy, Jimmy Butler, idol. Ang galing mo talaga, idol, oy. Can't wait. Alam nyo, Dol, grabe. Naglugro yung mga Celtics dire. Nag-plus pa yung uban. Hindi nila alam na pinapatambok nyo lang sila. Tapos iihawon. Ang laki ng naihaw nyo, Dol. Pero yun lang, pildi pa rin tayo sa kwarta. We're on the way. Saan kayo? Oy, nag-handom kasi kami nung Game 4, Game 5, Game 6 na kayo yung kadaog. Pero ngayon, gamay na lang yung sugal. Alam mo na, may 6 ako kanina doon na mamaylo akong kwarta nila para makasugal sa inyo. Kasi alam ko na dadaogin mo eh. Nagsulti ka sa akin. Go Heat. Pero okay lang doon, nakabawi pa naman ang gamay, idol. Okay lang yan. I'm on the way. Can't wait. Pero alam mo ba na dami yung pinapasang mga tao? Kasi naghandom sila, na Celtics sila. Ang dami kayong Celtics fans dito. Boston. Nagsugal sila diri, naglugro. Alam mo ba, Dol? Nakita mo yung may online na ano dito, may online na sugal? Been out for too long. Oh, yan. Kaibaw ka na. Yung beat ba? We're on the way. May nagsugal dito ng 20K. Boston. Tapos yung dadagin nila, 75. Ang laki ng lugro, Dol. Nilulugruhan kayo. Been out for too long. Hindi nila alam, pinapatambok nyo lang pala yung Celtics para tapos ihawin. Boston. Ang daming nagsakit diri, Dol. Kasi alam nila na kayo daw yung magpapasok sa ano. Kasi dagko daw kayo. Dagko daw yung Celtics. Dagko bitaw. Pero dahil mga idol ko, Boston. hinigo si nga to, si Stereos, is ito? Basta, kauban mo ba yung salapid yung buhok, tapos may bungot, ang hinigo ng trace, Balo, basta mauna to eh. Boston. Ano? On the way. Busy pagka. Yan na, mag-inusapay mo na tayo eh. Kasi ano lang, alam mo, nalilipay ako ngayon kasi kayo nang kargas finals ba? Ingon nga ako kay Adibayo na nag-inusapay tayo ha. Sabihin mo sa kanya na ang galing niya, naniningka mo talaga siya para mag-ano ba? Lagi siya nagdadaro. Been out for too long. Kayo, kung dalawa, kahit magdaro-daro kayo dyan, walang makapugong sa inyo eh. Pau lang yan, kutob. Mangumbayot lang yan sa inyo, mga ano na yan, kitnag ko yan, mangumbayot lang yan. Oo. I'm Ano? on the way. Can't wait. Udol. Been out for too Gamay lang yung sugal ko dito eh. May na lang ba, tinanawan ba kasi, pildi na kasi ako sa inyo eh. Ang ako na ng utang ko dito na mamay 6 ako. On the way. Para lang makasugal sa inyo eh, kayo wala naman ako trabaho dito eh, tambay naman ako dito. Been out for too long. Ano? I'm getting thirsty. Pero okay lang kasi nakadaw kayo ngayon. Alam niyo ba doon, ang dami niyong pinapasang mga tao ha? On the way. Sus. Naghahandom talaga sila na yung Celtics yung magkakarga sa finals. Pero apir doon, apir. Go Heat. Di ka, sus, kira-giraa, giraa, dyan mo no eh. On the way. Hindi ka ba nalilipay sa kadaugan nyo? Baka binabayaran ka nung game 4, game 5, game 6. Been out for too long. I'm getting Oh, ginagawa mo kaming mga diri ha, ulug-ulugan ha. Go Heat. Hindi ka man lang nag-ingon sa akin. Ang dugay mo tumawag sa akin, oy. I'm on the way. Para may bawaan ko, para magsugal ako sa Been out Celtics. for too long. I'm getting thirsty. Ano? We're on the way. Sige, magme-meeting ba kayo doon? Sige, amping kayo doon. Boston. Sige, amping. Paki-regards lang ako kay sa aking kababayan na yung coach nyo ba? Si Alex Pustra. Taga Pilipinas yun eh, Pilam. Been out for too long. I'm getting Ina nga, igagaw niya ako. Kasi yung mama niya at mama ko, parehas bayi, kaya igagaw kami. So yun nandun, no? Amping kayo doon, sige doon. Sige doon. Ikumusta na ako sa mga teammate mo nga. Congrats sa yung tanan dyan. Good luck sa finals.